Ngumsumga ang buhay ang ang Panginoon at sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo Panginoon. Noong panahong iyon, nang dumating si Jesus sa Ibayo, sa lupain ng mga gadenero, sinalubong siya ng dalawang lalaking galing sa libingan. Sila'y inaalihan ng mga demonyo at napakababangis, kaya't walang mga has dumaan doon. Pagdakay sumigaw sila, Anong pakialam mo sa amin, anak ng Dios? Diyos. Naparito ka ba upang pahirapan kami ng hindi pa panahon? Sa di kalayuan ay may malaking kawan ng baboy na nanginginain at namanhik sa kanya ang mga demonyo. Kung kami palalayasin mo, bayaan mo kaming pumasok sa mga baboy na iyon. Sinabi ni Jesus, humayo kayo kaya't lumabas sila sa dalawang lalaki at pumasok sa mga baboy. Ang buong kawan ay biglang sumibad ng takbo tungo sa bangin, nahulog sa lawa at nalunod. Patakbong umuwi ng bayan ang mga tagapag-alaga ng kawan at pagdating doon ay ipinamalita ang lahat ng bagay pati ang nangyari sa mga inalihan ng demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita sa kanya, ipinamanhik nilang siya'y umalis sa kanilang lupain. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Umupo ang lahat sa ating unang pagbasa mula sa aklat ng Henesis, ating narinig na noong sandaang taon na ang edad ni Abraham, finally, ang kanyang asawang si Sarah, na sa oras na iyon ay 90 anyos, 90 years old, nabuntis at nanganak. Nakakaingit, hindi po ba? Kayo ate, gusto nyo pa bang mabuntis? Kuya, gusto nyo pa bang magkaroon ng anak? Siguradong ayaw na atin na ano, sa edad na 100 ano po, at sa edad na 90. Pero hindi po yan ang punto. Ang punto po na kahit na nag-antay na matagal si Abraham at si Sarah, patuloy silang nanaling sa Panginoon patuloy silang kumapit sa Kanya. At sa bandang huli, sa taganapan ng panahon, sa tamang oras, sa oras ng Diyos, natupad ang pangako ng Diyos. Siguro po mayroon din tayong inaantay, ano po? Siguro po hanggang ngayon, mayroon pa tayong inaantay. Mayroon pa tayong ipinagdarasal. At tuminsan, siguro, tulad din ni Abraham at ni Sarah, dumating yung oras na naiisip natin na wala nang mangyayari pa. Na siguro yung pangako ng Panginoon sa bandang huli ay mapapako rin lang. Hindi na naman natin siguro masisi ang sinuman kung dumarating man ang oras na iyon. Sa hirap ba naman ng buhay ngayon, hindi po ba? Sa dami ba naman ng mga nangyayari? Sa tindi ba naman ng mga pinagdadaanan? Hindi po masisisi kung maramdaman man natin ito o maisip man natin ito. Pero ang salita ng Diyos sa ating unang pagbasa, ang kwento ni Abraham at ni Sarah, nagpaalaala sa atin, at sinisiguro tayo kapit lang sa Panginoon. Tapat ang Panginoon sa kanyang mga pangako sa kaganapan ng panahon sa tamang oras sa oras ng Diyos. Pero ganoon pa man narinig din natin sa unang pagbasa may napakalungkot na nangyari kasi nga po, hinayaan ni Sarah yung kanyang selos at ang kanyang um, envy, no? Hindi lamang jealousy, kundi inggit, ano po, na mangibabaw laban doon sa isang anak ni Abraham sa kanilang alagad o alipin na si Hagar. Kasi nga po, sabi natin kanina dumating ang oras na inisip ni Abraham at ni Sarah na hindi na mangyayari yung pangako ng Diyos na magkaroon sila ng anak. Kaya ayon sa kaugalian ng panahon na iyon, nagkaroon ng anak si Abraham sa kanyang kanilang alagad o alipin. And in fact, si Sarah pa nga, yung misis niya, ang nagsuggest nito. Pero ngayon, ano? Nag nagsiselo si Sarah at naiinggit. At sinabihan niya si Abraham, palayasin si Hagar at ang anak ni Ton, anak ni Abraham, na si Ishmael. Ano po? Ayaw sana ni Abraham, pero napilitan siya. Binigyan niya ng maiinom at makakain yung mag -ina. Pero dahil hindi alam ni Hagar kung saan sa pupunta, ayun, paikot-ikot siya sa, sa ilang, sa disyerto, hanggang maubos ang kanilang tubig at pagkain. At narinig natin ayun, nag-antay na lang siyang mamatay, yung anak niya at siya. At kuminsan yan din ang ating nararanasan. Na talagang dumarating tayo sa punto na halos wala na. Talagang wala na. Pero ang napakaganda ay ito. Sa ating unang pagbasa, narinig natin na sa oras na iyon ng matinding kagipitan dumating ang biyaya ng Diyos. Sinasabi nga po eh, kung iyong fairy tale nagtatapos palagi sa kwentong and they live happily ever after. How much more God's tale? Kung yung fairy tale na kwento lamang ni Lola Basyang, o kaya kwentong kotsero lamang, o kwentong barbero lamang, ay eh, nagtatapos sa pangungusap and they live happily ever after. Hindi lalo na ang kwento ng Diyos. Lalo na ang kwento natin kung hayaan nating maging bahagi ng ating kwento, ang kwento ng Diyos. Kung hayaan nating pumasok sa eksena ng ating buhay, ang Diyos mismo. Nakakasiguro tayo that we shall live happily ever after. Kaya sinasabi po, kung hindi happy ang ending, hindi pa yan ending. Eh, Father, paano hindi ending? Patay na nga eh, nilibing na nga eh, nakremate na nga eh, abo na nga eh. Ang huling hantungan ay hindi ang sementeryo. Ang sementeryo ay panandil, panandalian na kapahingahan lamang ang talagang huling hantungan ay ang yakap ng Ama sa tahanan sa kalangitan. And we shall live happily ever after. Pwede pa ho bang dagdagan? O mahaba na po? Sa, kaya sa ating salmong tugunan, ang ating tugon, dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Sa ating ibanghelyo mula kay San Mateo, narinig natin na may dalawang taong inaalihan ng masamang espirito. Inaalihan ng masamang, ng, ng demonyo. Siyempre, basta demonyo masama. <laughs> At nung lumapit ang Panginoon sa kanila, sinabi pa nila, Ano ang pakialan mo sa amin, anak ng Diyos? So, minsan siguro yan din ang ating ramdaman na iisip. Lalo na kung may gusto tayong gawin, na alam natin labag sa kaotusan ng Panginoon, alam natin hindi ayon sa kalaban ng Panginoon, kung minsan, nagmamatigas tayo, sinasabi natin, papayaan mo nga ako, Panginoon. Hayaan mo nga ako, gawin ang gusto ko. Buti pa wala akong pananampalataya, wala akong Diyos para magawa ko gusto ko. Sa totoo lang po, kung mahirap mamuhay bilang Kristiyano, mas mahirap mamuhay na walang Diyos mahirap magpatawad. Pero mas mahirap yung kinkinin mo buong buhay, yung muhi mo. Mahirap magpatawad. Pero mas mahirap yung lagi mong iniisip maghiganti. Hayaan natin pumasok ang Panginoon sa kwento ng ating buhay. At tulad ng dalawang tao sa ating ibanghelyo, lalaya tayo mula sa mga kuko ng demonyo. Lalaya tayo mula sa mga kuko ng kadiliman. Lalaya tayo sa mga negative at hindi magaganda na mga pag-iisip at mga sentimento. Yun nga lang, dahil nga may mga mas, masamang espiritu, ayun, naapektuhan yung mga baboy na nandoon. <laughs> nung pinalaya sa Panginoong Hesus yung mga demonyo, lumipat ba naman sa mga baboy? <laughs> At uh, nalunod yung mga baboy. Ano po? E, ganyan naman talaga kung may masamang espiritu sa ating kapaligiran, sa ating buhay, talagang maraming naapektuhan. Mara, pati mga material na bagay, no? maraming uh, naapektuhan. Pero sana, uh, mag-focus tayo na sa dalawang tao na lumaya sa kapunang, mula sa kukunang demon. Ikaso e yung kanilang mga kababayan, hindi nag-focus doon sa kanilang paggaling. Nag-focus sila sa pagkawala ng mga baboy. <laughs> at yun, nung makasalubong nila ang Panginoong Yesus, hindi sila nagpasalamat. Ay, hindi sila nagsabi ay salamat po at pinalaya niyo ang aming mga kaibigan, ang aming mga kamag-anak. No? ang aming mga kapitbahay mula sa kuko ng demonyo, hindi sila nagpasalamat. Bagkos, ipinamanhik nilang siya'y umalis sa kanilang lupain. Imagine that. Ayaw nila na nandun Panginoong Jesus kasi para sa kanila, nakaka-apekto sa kanilang negosyo. Nakaka-apekto sa kanilang mga sariling plano. Mga kapatid, pagdasal natin na kung papipiliin man tayo material o spiritual, maging matatag ang ating pagpili. Kung papilin man tayo, ang demonyo o ang Diyos, maging maliwanag ang ating desisyon. At tulad ng ating tugon sa salmong tugunan, dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas.